makina ng Honda XRM 110cc. Check natin kung gagana ba ito. Ito yung binuo natin na makina, galing scrap, galing junk shop. Check natin kung gagana ba. Yan, one click lang po siya at andar agad. Ito ang kanyang magsilbing kill switch para hinto yung makina. Yan, ito po ang kanyang kill switch. Galing po ito sa CDI, stock CDI niya.